Uy, tanda. Ba't ka na naman nagpakita sa akin? Ano na naman kailangan mo? Nagpakita ako sa'yo dahil may kailangan ako sa inyong dalawa ng kumpare mo. Yung kayamanan ba tinutukoy mo, tanda? Higit pa sa kayamanan ang makukuha nyo pag ako ang tinulungan nyo, kaibigan. Naku, tanda. Baka niloloko mo na naman kami yan. Hindi, kaibigan, dahil kailangan kayo ng aming kaharian. Bakit, tanda? Na paano yung kaharin ninyo? May masama kasing nakapasok na engkanto sa aming kaharian. At kayo lang ng kumpare mo ang makakatulong sa aming kaharian. Paano naman kami makakatulong, tanda? Eh, wala namang kapangyarihan. Hindi nyo kailangan ng kapangyarihan para magapi ang inyong kalaban. Kailangan din namin ng kapangyarihan, tanda, kahit papaano. Hindi, kaibigan, pag nakapasok na kayo sa aming kaharian, ay bibigyan ko kayo ng kapangyarihan. Sige, tanda. Pero kakausapin ko muna yung kumpare ko kung sasama. Sige, kaibigan, aasahan ko yan. Salamat. Yan, salamat. Panaginip lang pala. Pero parang totoong nakausap ko si Tanda sa panaginip ko. Kailangan kong makausap si Paring Dan. Paring Dan! O paring Franz, ano naman kailangan mo? Bakit naparito ka? Kanina kasi, napanaginipan ko na naman si Tanda. Panaginip lang pala eh. Naniniwala ka kasi sa panaginip. Pero parang totoong nagkausap kami. At may hinihiling siya sa atin, pare. Ako pare, wag ako. Iba na lang. Wala namang mawawala kung susubukan natin, di ba? Ano ba kasi gagawin natin doon? Ang sabi sa akin kasi ni Tanda na kailangan nating iligtas ang kanilang kahariang itong Romeo laban sa masasamang engkanto. Hey, magtigil-tigil ka nga pare. Tigil-tigilan mo na yung panonood mo ng mga fantasy movie na yan. Hindi naman kasi totoo yan. Saka hindi naman mangyayari sa totoong buhay ang mga sinasabi mo. Ano ka ba? Malay mo, totoo yung panaginip ko. Huwag ka lang ako pre. Maghanap ka na lang ng ibang makakasama. Sige, aalis na ako. Kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Sige pare, ingat sa pag-uwi. Tama siguro yung kumpare kong yun. Kahit pahit ka, mapuntahan niya. Sasamahan ko sa kanyang adventure. Alright! Paring Franz, Oh, Paring Dan, nakabihis ka. Saan ang punta mo? payag na ako. Kasama na ako sa'yo papuntang Incan Romeo. Talaga pare, pumapayag ka na. Sige, tapusin ko lang itong paghuhugas ko ng plato. Saan ba tayo magsisimula pare? Saglit lang pare, titignan ko yung mapa. Andito na tayo ngayon pare. Tapos lalakad tayo papunta ron. May makikita tayong fish pond na may akasya. Sige pare, puntahan na natin. Sige pare, unahin muna natin itong manggahan para mabilis natin sundan tong mapa. Sige pare, tara, puntahan na natin. Paring Franz, di ba ito na yung tinutukoy sa mapa? Yung mga may puno ng mga mangga? Oo nga pare, sa wakas narating na rin natin. Layo na nilakad natin. Oo nga pare, parang sa patuan lang. Tapos na yun ah. Huwag mong sabihing masasalubong na naman natin yung galit na mama. Huwag naman na sana pare, baka pag nasalubong natin yun, magalit na naman niya, sigawan na naman tayo. Sa bagay pare, pahinga muna tayo saglit bago tayo magpatuloy sa paglalakbay. Sige pare, pumunta na tayo. Kapag na din ako. Ano pare, tuloy na ba tayo sa paglalakbay? Sige pare, tara. Nakapagpahinga naman na tayo ng konti. Sige, tara na. Ano ang susunod na pupuntahan natin pare? Bago tayo makarating sa Incan Romeo. Ang sabi dito sa mga papare, may madadaanan tayong fish pond. Sa dakong hilagang silangan, may puno ng akasya. Ganun ba pare? Tara, puntahan na natin para hindi tayo gabi sa pupuntahan natin. Sige pare, tara let's. Gora na tayo.
Paring Dan, nakikita mo ba yung nakikita ko? Saan? Yun o. Di ba yung punong akasya yun? Na sinasabi dito sa mapa? May pispan dito sa gilid dito. Oo, yan na nga. Tara, puntahan natin. Baka makatakbo pa yung punong yan. Sigurado ka ba pare na ito yung tinutukoy sa mapa? Itong akasang to? Saka itong pispan? Oo pre, sigurado ako. Kasi itong nakalagay sa mapa oh. Patingin nga ako. Ay oo nga! Ito na nga! Sabi ko sa'yo eh! Sandali na pare. Ano ba yung susunod na pupuntahan natin? Bago natin marating yung Magic Portal. Ayon sa mapa, sa Dakong Hilaga, may makikita tayong poste ng kuryente. Poste ng kuryente? Kala ko, poste na naman ng internet. Tama na nga, lakad na tayo ulit. Sige pare, para makita na natin yung Magic Portal na sinasabi dun sa mapa. Oo na. Sigurado ka bang kayang maliligo sa pispan pare? Ayoko pare. Kahit ilang araw na akong dinaligo, ayoko pa rin ito karin dyan. Teka lang pare, diba ito na yung poste ng kuryente? Oo nga parin Tom, yan lang nga yun. Tara, lapitan natin. Sige. Sandali lang pare. Bakit poste ng internet naman ito? Di ba dapat poste ng kuryente ang nakalagay dito? Oo nga no. Oh no! Sandali lang pare. Paring Dan, tignan mo nakasulat sa poste. Nakalagay dito na dati itong poste ng kuryente. Kung ganun pare, ito na nga yung poste na sinasabi sa mapa. Oo nga pare, sa wakas nahanap na rin natin ito. Sandali lang pare. Sigurado ko bang ito yung poste na sinasabi sa mapa? Ang daming poste dun oh. Meron din doon. Ang dami oh. Ito nga yun pre, hindi ako pwedeng magkamali. Saglit lang pare ha. Uy pre, halika. Sabi ko sa'yo, ito yung posting yun eh. Oo nga pare, ito na nga. Diba sabi ko sa'yo, ito na yun? Tingnan mo nga pare sa mapa. Isan yung susunod natin pupuntahan? Ayon sa mapa, sa Dakong Silangan, diretso lang tayo. Tapos may makikita tayong tulay na may kamatsili. Sa wakas pare, malapit na natin makita yung Magic Portal patungo sa karyaan ni Incan Romeo. Tara pare, malayo-layo pa yung lalakbayin natin. Bagal-bagal mo pa naman maglakad. Ikaw ngayon mabagal eh. Sandali na pare, mukhang mahaba pa itong lalakbayin natin ah. Pre, kailangan ko nang magamit itong maiwagang telescoping ko. Ano pre, nakikita mo ba maliit na tulay? Oo pre, kaso malayo-layo pa. Tara pre, baka abutin tayo ng gabi dito. Sige, malayo-layo pa. Ay mo pre, pagkalitin mo na to. Ano pre, bagal mo eh. Pre, malayo pa ba tayo? Hindi ko rin alam pre. Ayun oh, may tao, magtanong tayo. Sige pre. Magandang araw po, pwede po bang magtanong? Oh, kayo na naman. Ano na naman ba kailangan nyo? Galit po ba kayo? Magtatanong lang po sana. Hindi, pinapaliwanag ko lang ang side ko. Ano ba tatanungin nyo? Hindi, magtatanong lang po sana kami. Kung saan yung maliit na tulay na may kamatsili. Ah, yun ba? Direktin nyo lang tong daan na ito, mga 10 kilometro ang layo mula rito. At makikita nyo na yung maliit na tulay na may kamatsili. Ano, baliwanag ba? Opo, maliwanag pa sa sikat ng araw. Sige po, maraming salamat. Tutuloy na po kami. Dito pa natin pare, baka mamaya pagpipikain tayo nga pag inulit pa natin magtanong. Oo nga, parang high blood pala ako. Sige po, aalis na po kami. Walang naman. Mag-iingat kayo at baka madapa sana kayo. Sabi ng mag-ingat eh. Uy, kayo po pala, Tandang Romeo. Ano, Donut? Sila na pa ang kailangan natin para may pagtanggol ang ating karayaan? Palagay ko nga, Tanda. Mukha lang silang ayawan pero may mabuti silang kalooban. Yeah, mabuti kung ganun. Sige, Donut. Nagkita na lang tayo sa karayaan. Sige, alis na ako. Sige po, Tandang Romeo. Mag-ingat po kayo. Yeah, sige, Donut. Paalam.
Paringgan, mukhang ito na yung tulay na tinutukoy sa mapa. Oo nga pare. Asan kaya yung portal na sinasabi ng matanda sa panaginip ko pare? Oo nga pare. Saan kaya yun? Tignan mo nga sa mapa kung meron pa tayong kailangan gawin para makapasok sa magic portal na yan. Wala namang nakasulat dito kung paano tayo makakapasok. Tignan mo nga pare, baka may nakasulat pa dyan sa likod. Meron ngang nakasulat dito pare. Ano ba sabi dyan pare? Makakapasok kayo sa magic portal pagtawid nyo sa tulay. Kung ganun pare, kailangan na natin tumawid. Ganun na nga pare, kailangan natin gawin para makarating tayo sa Incan Romeo. Sige pare, tara, tawid na tayo. Teka lang pare, saan na tayo? Hindi ko alam din pare. Maligaya pagdating mga kaibigan dito sa Karian ng San Romeo. Ano ba naman yan tanda? Ang layo ng kaharian nyo. Kaya nga, wala man lang bang makakain dyan at maiinom? Wow na kami. Maraming pagkain dito at inumin. Kaya halina kayo. Kanina pa kayo nihintay ng taga San Romeo. Abangan ang aming part 3 sa pakikipaglaban sa masasamang nilalang dito sa kaharian ng Incan Romeo.